Welcome back sa aking channel guys. Nandito ako ngayon sa Tibagan guys, Balanti. Ayan, ipapakita ko sa inyo ang ganda ng Balanti. Ito, watch it. Ayan, yung start natin guys. Meron silang mga palayan dito ay mangga. Tapos meron dito ay tawag dito tabon. Ayan guys, pero wala sa tubig. Tapos ito, meron mga mangga guys. Pero hindi sa amin yan guys ha. Tapos may mga dito, may mga papaya. Ayan, narinig nyo guys yung mismong mga ibon. Parang nagsasaya sila, okay? Ayan po guys. Kaya ito mga okra. Ayan, sikat ng araw. Ito, linig natin. Ayan, okra. Pero hindi sa amin ito ha. Nag-vlog lang ako, pinapakita ko lang yung ganda na dito sa Balanti, Tibagan, Tarlac City. And guys, medyo naglalakad kami ngayon kasama ko mga tita ko, mga kapatid ng mama ko. Dahil niyaya ako sila dito para mag-vlog kami. Ayan. Nakikita nyo guys, may bagong parang siya. Yan. Medyo daanan. Ginagawa siyang daanan. Ayan guys, oh. Kasi makikita mo dito guys sa may gitna, meron silang mga mangga. Yan. Yan. Wow. Kasama ko din yung tito ko, dito ng motor. Tapos makikita nyo guys, ayun mais. Ayun o. Mais. Yan. Makikita nyo guys yung mais dyan, ayun o. Mais. Yan. Makikita nyo guys, lahat ng mais guys, ayan o. Mais. Ito naman yung ginagawa nilang daanan dito sa may Tibagan kasi hindi pa tapos. Ayan. Ito guys, parang tinatawag nilang tawag nila parang mini Baguio. Ayan. At dito guys, meron dang mga mais, taniman ng mais. Hindi sa akin to guys, hindi sa amin dito. Kumbaga binlog ko lang dito sa probinsya ng Tibagan, ay Balanti, Tibagan, Tarlac City guys. Ayun yung mga mais. Kung pwede lang, kung may kumuha sana, pwede. Eh kaso ang problema, hindi sa amin yan guys. Okay, sige, may daanan. Medyo bato-bato na guys. Ayan. Diba, ang ganda. Yan, tignan yung ganda ng sikat ng araw. Ayan. Medyo na dito, mga anong oras na? 5:10, mga ganyan, 5:10 ng hapon dito sa Tibagan. Ayan. Makita nyo yung mais. Ayan, mais. Tapos ito hindi pa tapos nila yung mga construction. Daan muna tayo dito. Makikidaan muna tayo guys. Pero sobrang dami ng mga puno guys. Ayan, makikita nyo dyan. Lakad po muna tayo na doon sa dulo, parang binibagi siya. Paakyat naman to paakyat. Eh meron naman dito guys, meron silang tawag dito kubo. Ayan. Kubo. Kita mo dyan yung kubo. Ayan. Makita mo naman dyan yung mais nila. Ayan. Okay, lakad mode muna tayo guys, lakad mode. Ayan, patapos na tayo dito sa may paakyat na tayo guys. Ayan yung daanan nila. Pero hindi pa tapos dito sa may daanan nila. Dati daanan lang ng to. Hindi pa siya gawa dati to
yung daanan. Patapos natin. Tayo. Ito guys, paano to? Paakyat ka ng daanan. Makikita mo dito parang isang bundok. Okay. Kanina dumaan tayo dun sa may maraming mais. Kumbaga maisan yung taniman ng mga mais. Ayan, dito naman naakyat naman tayo dito sa may bundok. Ayan. Ayan, exercise na rin kasi para matanggal din yung taba. Paakyat to eh. Ayan. Tapos yung kasama ko, yung mga tita ko nandun sa baba. Tapos yung tito ko nandun na sa may akyat. Nakamotor kami. Kaya nandun na sa taas. Kaya ang ginawa lang namin is nagumugulong yung sabi ito, mga kambing. Nahulog yung isa. Ayun. Mga kambing! Shout out kayo kambing! Ayan. Dami nila oh. Meh! Meh! Ayan. Yan guys. Dito makikita nyo naman dito yung daanan na parang daming mga kawayan. Ayan. Ayan. Hiningal ako. Ang layo na nilakad namin pero yung kasama ko nandun sila. Hiningal na yung dalawang kasama yung mga tita ko. Nagpasama ko sa kanila. Ayan, para exercise din bawas taba. Ayan guys, dito ako ngayon. Medyo paakyat na ako. Paakyat na. Sarap siguro magparo-paro dito no. Sumayaw ko na pero walang tao. Ayan. Yung dalawa doon pa sa taas, sa dulo sa baba. Ayan. Hindi pa sila nakaabot. Kasi medyo malayo ito. Bike kayo sa dulo. Yun. Pwede pa rin gawing bike yan. Ayan. Ayan, ganyan kalayo yung nilakad namin. Doon sa may umuusok na doon. Ayun o. Pero yung dalawang kasama ko nandun pa sa baba kasi hindi nila yata kinaya yung sobrang taba. Ayan, nabawasan yung dalawang tita ko. Ayan. Pero hindi pa siya tapos ito. Hindi ko alam kung kailan matatapos to. Ayan. Hiningal ako.
Ayan. Lakad mode muna tayo guys. Tingnan natin yung ganda ng tibagan dito sa may barangay. Barangay Balanti. Ayan, Balanti tibagan. Ito yung sinasabi mo nga pong Edson. Ayan, ito yung sinasabi mo dati na Barangay Balanti. Ayan. Ganda pala rito. Ganda ng mga tanawin. Ganda oh. First time ko talagang pumunta rito guys, pero maganda, you know? Makikita mo dito lahat yung green na puno, tapos yung parang bundok. Ayan. Ayan. Lipat ako ng daan. Araw ay bilog na yan. Hindi pa lang kung anong papunta na yan. Medyo ano na yung papunta yan. Ang ganda naman sana. Fresco na fresco. Pero pinagpawisan ako ha. Balik na tayo guys. Ayan. Ayun mga kapogi, lumipat kami ng daan dito sa may gilid. Ayan, gilid-gilid. Sobrang dami ng mais guys, oh, ang dami mais. So, kuha tayo ng isa. Pero hindi natin pwedeng kunin yan dahil hindi sa atin. Nagki-vlog lang ako guys. Ayan. Ayan. Ang daming mais guys. Oh. Ayan. Lakad mode muna. Lakad mode muna tayo guys. Ayan, ang daming mga okra. Ayan. Pero hindi namin to guys ha. Ayan. Ito lang sa probinsya ng Baliti, Tibagan. Nagkikiano lang din ako, nagki-vlog lang ako. Tapos ito guys, yung mais. Ayan ang mais. Pwede lang kumuha dito, kumuha na. Pero hindi pwede, hindi natin gagawin dahil hindi sa atin yan. Nagki-vlog lang ako. Ay, pinapakita ko lang sa inyo yung Baliti, Tibagan. Nandun kami sa kabila, sa may daanan na ginagawang daanan. Ngayon pinapakita ko dito sa mismong lungsod ng Baliti. Puro taniman dito guys. Dito nabubuhay yung mga kababayan natin na mga farmers din. Ayan. Makita nyo dito, meron silang nagtatanim. Ayun ba? Dalawa sila. Ayun. Ayan. Lakad mode muna tayo habang yung kasama ko nandun sa likod. Kaya ako doon pero exercise, ayan. Pero ano lang dito, madalang lang yung mga bahay dito guys. Sina. Yung tik na akong mahabol ng aso. Buti na lang. Ayan, tinawag ko si Apong Keso. Ayan. Guys, ayan yung mga okra. Oh. Tignan nyo. Ayan. Taniman sa lang mga okra. Saging, puno ng saging. Habang naglalakad tayo, nag-vlog tayo. Lakad move muna tayo guys ha. Okra ay isang sa pinaka ano din, isa sa pinaka mayaman sa vitamin. Hindi ko alam kung anong klaseng vitamin sa okra. Nakita natin yung vitamin. Ayan, manggang kulay green, green. Ayan mga okra guys, taniman ng mga okra. Hindi ko alam kung may mga bunga na. Meron na mga bunga oh, pero ayaw kong galawin kasi baka matrespassing ako dito pag galit tayo na may-ari. Nag-vlog lang ako guys. Ayan,
Shout out po sa lahat ng mga nandiyan na ay mga nanonood. Mamaya po mag-shout out natin yung mga taong sumusuporta sa aking vlog. Yan, sumusuporta sa aking channel. Maraming salamat po sa inyo. Lakad muna tayo. Ayan. Lakad. Pero layo ng nilakad namin guys. Siguro kung 60 kilos kayo, mababawasan kayo ng 2 kilo. Ayan. Lalaki ng mga bahay dito. Kasi yun ang kagandahan dito guys. Kasi may mga tanim silang mga mais, okra, talong, ayan. Kaya mas maganda talaga mamuhay sa bukid. Sa probinsya din. A few moments later. Tapos may nakita kaming antik na simbahan dito guys. Ayan. Ang ganda niya. Parang nasa ibang planeta ka o ibang lugar. Ikutin natin guys. Tapos meron pa siyang dito, Church of Four Caritas Tarlac. Ayan. Ikutin natin yung jeep guys. Ayan. Yung jeep. Ikutin natin. Parang nasa ibang bansa ka. Kasi sa ibang bansa ganito talaga siya. Pero try natin pumasok at magdasal. Ayan. And pray muna tayo para sa ating birthday. Ayan, sa darating na birthday. Amen. Ayan guys, ikutin natin. Antik siya guys, napaka-antik. Ito siya, mini jeep ang tawag dyan is Church of the Four Caritas Tarlac, Diocese of Tarlac. Ayan guys, ikutin natin. Itong balon, ayan oh. Malinaw yung balon guys, ayan. Yan yung kabuuan ng guys. Diba ang ganda? Antik na antik. Pero siyempre bago lahat nagdasal tayo guys, siyempre. Mga kapogi at pauwi na kami guys. At ang dami nating mga pinuntahan na lugar, napakaganda. And I hope magiging enjoy kayo sa aking vlog ngayon guys. Ay very challenging yung pinuntahan namin guys. Sobrang dami ng mga halaman ng mga mais. Pinuntahan namin yung pinaka-parang grotto nila doon. Tapos may church, ayun, napakaganda. Lalo na yung jeep, ayan. Na kami guys, pauwi. Ayan. Tignan natin muna itong mais. Ayan, no? Kapag gabi, ganito na yung tsura nila guys. Pag gabi, ayan. Ayan. Diba? Ayan.
Hello, Jor. Mag-shoutout ka muna. Ayan, nahiya pa. Imingat ka, loko. Yan, pauwi na kami guys. And then, natapos din yung unang araw naming pagpunta rito sa Tibagan. Baliti Tibagan guys. Ayan, pauwi na kami papuntang sa bahay namin. And then, daanan natin yung mismong lugar ng Kulay. Ayan guys, ito na naman, dito tayo sa may Kulay na naman guys, pauwi na kami. Ayan. Alright guys, good evening po sa inyo lahat. Mag-shoutout muna tayo ang aking mga members. Shoutout muna tayo kay Yansky Vlog, Gem Builders, iArmy, Anthony Saranyana, Mabuhay Channel HK, Daniel's Art, RRJ Turk Channel, S1B TV, Chinito Anthony, Parman ng Bayan, Jassy TV, Sidang Variety Vlog, Chay, Julie Flores Primes, Mylene Mendoza, Zenica Bilbil, Jong Mendoza, Edwin Paluga, Louie Vlog, Aramel, Global YouTuber, Poet Gaming, Bakilo, Chewy Balanyo, Blanco, Tony 82, Kiwi, Larang Maparas, Giselle Channel, The Vlogger Wannabe, JPV TV Vlog, MO25 Vlog, at si Boy Vlogger, Rick TV Vlog, Zelgi, Ilongga, Ilocano, Blue Angel, Morning 7 TV Vlog, Madam Guapa, Joyce Channel, BG Lacanlale, Ako Wengs, Kala Isla, March Paulo, Ashley Creator, Ingay Mama Vlog, Rod CJ Vlog, at saka si Alvin's Vlog. Dami niya pa. And Tika, may kasaraw tayo, Daisy Tomina, Shane Lynn Severino, Birbrand, Josa, Mami Bruce, Marnie Patriarca, Desert Score Gaming, Mr. Gratitude, Kit Sara, at saka si Mrs. Nilakay, Kapampangan, Miss Catlan, and sa ating mga tagapagsunod na subaybay na si Pong Edsons, Milyonaryo Mujamot, Jennifer Siv, It's Chosen Vlog, Apong Rodel, Koispu, Tres Morales, Music with Rhea, Big Boy, si Kenny Abe, at saka si Apong Badet. And shoutout po sa lahat at salamat po sa subaybay nyo. Ito po nagtatapos ang aking vlog ngayon. Maraming salamat po. Paalam. I'm a fool for your love. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Behind closed doors, I'm a fool for your love.